So yung mga kakwela, good morning, good morning, good morning, good morning. So dahil ngayon, kanina pa ako paikot-ikot dito sa bahay at nag-iisip ako kung anong gagawin kong content. Ano ba talaga? Wala akong maisip ng mga kakwela. So dahil may nagiging medyo nagkakaproblema ngayon, kaya hindi tayo makapag-charity vlog, but saka sobrang maulan po, no? So ngayon nag-iisip ako, aray! Buti na lang kinagat mo ko. Ha? Buti na lang kinagat mo ko. May naisip na akong content. Ha? Buti na lang kinagat mo ko. Ha? Ha? Buti na lang talaga kinagat mo ko, ha? Ha? Mantot mo na. Mantot ka na. Kaya kailangan mo ng paliguan. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Moy, magte-trending ka ba? Pag binidyo kita, Moy? Ha? Ligo na ikaw? Tara, ligo na tayo. So yun, nagtanong-tanong ako dito sa dalawang anak ni Kuya Abby kung paano siya paliguan ni Kuya Batusay. Sa timba pala, para hindi siya hindi siya makagalaw. Dumi mo na kasi, baby, oh. Dumi mo na, oh. Ayan, si Moy ang ating content ngayon. So ayan. Saan yung nito, tuwalya? Ay. So ayaw bumula nung shampoo kanina, kaya inulit natin ulit na lalagyan siya ng shampoo. Hindi pa kasi kami hindi pa ata nakakabili si Kuya Batusay ng shampoo na pang-aso. Ang hirap mo palang paliguan. Ha? Ayan na. Ang hirap mo palang paliguan. Ano? Ha? Hirap paliguan pala nito. Ano mo ba? Yan. Ha? Hingal mo ko mo ya. Kamoy. Hingal mo ko, ah. Ha? Bango-bango. Bango-bango na ng baby namin. Nihingal mo ako dun. Ang likod mo paliguan. So asan yung blower mo? Baby, akin na nga yung blower. Halika ito. At para tuyo ka.
So ayan. Ay, ngayon naman maglilinis naman tayo ng bahay. Kasi kadalasan ko talagang ginagawa to. Sa amin dun sa Alamama, hindi ko to ginagawa kasi marami naman sila dun. Pero sa pag solo-solo ako, gusto ko talaga yung mabango. So hindi naman din mabaho dito, mabango naman. Maglilinis lang ako, no, para ano na rin, practice na rin, exercise. So tara. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin, at lagi kang tatawa. At lagi siyang So yung mga kuwela, tapos na natin ligpitin yung damit. Yan na. Wala pa tayong Tsaka na ako bibili ng mga lagyan ng damit kapag na tapos na yung bahay. So yung mga nakasampay siya, medyo basa-basa pa. Yun, yung trio kuwela. Yeah, number 3. Trio 3. Alright. So yan, pagkatapos ko lang mag-live at pagbaba ko dito, may swimming pool na ho dito sa baba. Yan at naglilimas sila. Ano ba? Yan dito sa amin dito, kada uulan ng malakas, ganyan, baha. Yan na. Oy, madumi yan, Laime. Madumi yan, madumi. Alis kayo dyan, madumi dyan. Yan, naglilimas yung kapatid ko. Pati yung pinsan ko. Yan. Oo nga pala, nandun sa bahay. Oo. Yan. Naglilimas. Hala, tuding limasin mo ang liwanag ng langit. Hoy! Bakit? Tamay, ano niluluto mga tamay? Kanin. Oh, pasundot-sundot na naman yung kamay mo pag napaso mo na naman yan. Magaling na? Magaling na? Pati nga. Ay, ba't parang may sugat sa kabila? Ano yun? Ano yung gilid? Ah, balat. Oh. Oh, medyo pa yan. Sariwa pa yan. Yan. So, kakatapos ko lang mag-live at ganito rito. Pagkatapos ng ulan na malakas, kaya nang kapalit yung baha. Yan. Ay. So yun nga po pala ang gagawin natin ngayon. Magbabasa tayo ng comment ng mga basher. So simulan na natin magbasa ng mga comment ng mga basher sa aking mga video. Alright, pagtripan natin tong mga to. So yan na, malinis na ang ating kusina. Kanina nilinisan ko na naman yan. Yan na. Ayos na. Hay! Pamisahin ko, gapuhan ko dyan Yan. At Birto, magsaing ka na. Magsangag ka na rito. Yan. So hanggang dito na lang to. Hindi ko nababasahin yung mga comment ng basher. Tinamad na ako. Hindi ko sila kailangan pag-aksaya na oras. So hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.